dear! Nagbabalik po ako sa aking channel! Good morning! So, ayan po. So, today is very cold here in Germany. And this is the first time I experienced this snow because I am already 4 years here in Germany. And this is the first time that I see the snow very thick, mga dear. So, bago po ang lahat, huwag niyo po akong kakalimutan na mag-like, subscribe, at press niyo na po ang bell button para lagi po kayong update sa aking mga new videos. Ipapakita ko sa inyo yung snow sa labas. So, hindi ko sure kung makakalabas tayo later. Pero, i-update ko kayo kung ano ang weather dito sa amin sa Germany. So, hindi siya halata kasi, maputi sa labas. Tsaka maliwanag masyado yung sa bintana. Pero, ipopokus ko kayo mga dear. It's snowing na, baby. Guys, magbibihis ako ng pang winter ko kasi lalabas tayo para maghanap ng pala sa garahe kasi hindi naman amin tong bahay, so wala kaming tools para sa winter. So ang ano ko lang is titingin tayo para makapaglinis ako dito sa harap namin kasi nakita niyo yung kapal no snow. So magdudoble ako ng jacket. So itong jacket na to guys is manipis lang to. Pero idodoble ko kasi baka sobrang lamig sa labas kasi humahangin-hangin niya. Ayan. So, hindi na rin ako mag-iipit. Ganyan na din ako. Kasi nga mag-aano lang din naman ako ng bonnet. Ayan. Hopefully yung suot ko is enough. Pagpasensya na yung itsura ko ha. Ayan. So, ganyan tayo lalabas. Tapos, isusuot ko din yung aking mahiwagang sapatos. So, ayan. Ready na tayo para lumabas. Hanap tayo ng tool sa garage. Doon sa garahe kung may pala sila doon. My God.
Hindi ko na itulak tong pinto. Guys. So, sino mo? Ano naman yan? Ano? Ayan. Sus. All over guys is snow. Ayan. Ano ko? Tingnan natin kung kung mabuksan natin itong garahe para kumuha ng pala. No, grabe guys. Oh. Nalubog na. Sus. Ay nako. So ayan guys, so sad kasi wala silang tools dito sa garage. Wala man lang pangpala natin sa sa kalsada. Paano kaya natin matatanggal yung snow sa harap ng bahay? Bayan. Oh my god. Ang lalim ng snow. Ginaw. So, hindi man lang tayo makapaglinis ng harap ng bahay mga dear. So, panoorin na lang natin yung ating mga kapitbahay na nagtutulak ng mga sasakyan kung paano makaalis sa snow. Ayan, nood na lang tayo mga dear. So, ayan nag-snow pa rin. Grabe. Ayan, may mga batang nagdaraan. Naglaro sila ng sledge nila. Ayan Kaway-kaway pa. Aba, tingnan nyo naman nga mga dear. Uso rin palang bayanihan. Tingnan nyo itong mga kapitbahay ko. Tulong-tulong sila. Ayan, tingnan natin kung makalis tong sasakyan na to. Let's watch mga dear. Tingnan nyo. Aba, itong driver. Ari ng sasakyan. Patayo-tayo lang nakapamulusa. Tingnan mo. Hindi man lang tumulong magpala. Ano inaantay mo? So, ayan. Umpisahan na niyang paandarin kung makaalis na siya dyan sa pagkakalubog niya sa snow. Ayun. Tignan niyo, madulas yung gulong mga dear. Ayan ganyan. Pag may snow mga dear, madulas ang gulong ng sasakyan. Kaya hindi basta-basta. Kaya maraming aksidente mga dear. Ayun. Finally, nakalayas na siya. So guys, lalabas tayo para linis ng ating harapan na tanggalin yung mga snow kasi yung aking nakbarin is nagsabi siya sa akin na tulungan ko siya. So lalabas tayo guys. Guck mal guys. Ja, so viel Schnee. Unsere Tour auch gleich da. Guck mal. Na? Wir machen einputzen heute. Meine Güte. My God. Ja. Maapo, mahirap pala magpala mga deer.
Guys, oh, ang kapal ng snow dito sa amin. Das darf man sich vorstellen, das war vor 20 Jahren dauerhaft gewesen. Meine Güte. Guck mal, ne? Ah ja. Aber mit See hat man Ach. Das ist zu schwer. Ayan guys, oh, sa likod namin yung ginawang daanan ng aking kasama. Yan siya. Say hello! Hi! So ayan guys, kakatapos lang namin maglinis ng harapan ng bahay. So iikot ko muna kayo sa likod mga dear. Tapos dalhin ko din itong ginamit natin na pala sa sa likod kasi may papalahin ako doon. My God. Kailangan ko ulit palang magpala kasi ang bilis naman ng ng snow. Kapal na naman itong inano namin. Itong, tingnan nyo, oh. Itong pinala namin, kapal na naman. Ang bilis. Oh, tingnan nyo doon, banda guys. Oh, nag-ano pa sila doon. Nagpapala pa sila. Makapal na naman yung snow dito sa amin. Pero iikot ko kayo dito sa likuran mga dear. Pasensya na kayo ha. Ang hangin. Oh, ayan, nakikita nyo. Oh, sobrang hangin. Lamig. Ikot lang tayo saglit dito mga dear. Para makita nyo naman mga dear yung likod ng bahay. So ayan. Ang ganda, di ba? I-view ko kayo. So ayan, dito yan sa likod. Ayan, kita nyo yung puno ng snow. Ayan, oh. Ayun, yung dalawa. Andun yung dalawa. Picture yung anak ko tsaka yung kaibigan niya. I-ano natin. Focus ko kayo mga dear. Oh, yung dalawa. Oh. Oh. Picture silang dalawa. Oh. Oh, photographer at saka Say hello! Hello! View ko kayo dito mga dear sa Ayan sobra puno na ice yung likuran ng bahay. Mga sasakyan dyan, andyan din. Punong-puno. Ayan guys, puno ng ice dito sa likuran ng bahay. Ayan, as in, snow yan. Yan yung dalawa yung inano natin kanina. Ayan. Dali at punta tayo dyan sa may kalsada. I-view ko kayo sa may kalsada mga dear. Oh my God, das ist schön. Mga sirao na itong dalawang hindi makabato si Ala. Kawawa naman si Ala.
O diba guys, ang ganda dito. Ang ginaw. Pati ilong namumula. Giniginaw na yung anak ko sa lamig sa kamay. Kasi hindi niya sinuot yung kanyang gloves. Kasi nagpicture-picture sila. Ayan. So ayan guys. So hanggang dito na lang ang ating ganap for today. Bye-bye. Please subscribe. Please subscribe. Ay, moment. Kung nagustuhan nyo yung aking video, please like and subscribe my channel and press the notification bell para lagi po kayong update sa aming new videos. Bye for now! Bye!